Sa halip na Ingles, isinusulong ng Komisyon sa Wikang Filipino at ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang paggamit ng Filipino para sa mga terminong may kaugnayan sa pananalapi at ekonomiya na tinatalakay sa mga paaralan. Ito ay upang madaling maintindihan ng mga estudyante ang kanilang pinag-aaralan. Ang ulat mula kay Amy Olila. Nagkaroon ng forum para sa pagtuturo ng pinansyal at ekonomiya sa Filipino ang Komisyon sa Wikang Filipino kasama ang Bangko Sentral ng Pilipinas na pinangunahan ni KWF Chairman Virgilio Almario at Diwa Gunigundo ng BSP na ginanap sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa Maynila. Dinaluhan nito ng mga guro sa kolehiyo sa iba't ibang unibersidad sa Pilipinas. Tinalakay dito ang mga hamon, karanasan at tugon sa pagpalit ng mga salitang Filipino sa mga salitang Ingles patungkol sa pinansyal at ekonomiya. Lagyan ng katumbas sa ating wika ang mga salita na ang orihinal ay Ingles o German o Japanese, di ba? Technique na susunod, pagka naghihirap kang maghanap ng katumbas, hiramin mo yung salita. Kaya maraming salita tayo, lalo na yung nagiging popular na galing sa Ingles o galing sa Espanyol, na nagiging bahagi na ng ating wika. Ito ay para may paliwanag ng mga guro sa kanilang mga estudyante ang tamang paggamit ng mga salitang Filipino hinggil sa usapin. Dahil ang importante dito ay maintindihan ng mga estudyante ang kanilang pinag-aaralan. Sa ating mga guro ngayon, halimbawa sa economics, para hindi sila nahihirapan, huwag nilang isiping lagi na humanap ng katumbas. Pwede namang gamitin nila yung salita na original sa English. Ang mahalaga, maipaliwanag nilang mabuti iyon sa wikang Filipino para maintindihan ng mga bata. Samantala, naglunsad naman ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng iba't ibang programa upang maipaabot sa ating mga kababayan ang tamang pag-iimpok, pamumuhunan at pagnenegosyo. Tulad na lamang ng pagsasaayos ng mga regulasyon upang ang maliliit na negosyante ay makautang na maliit na halaga mula sa bangko ng walang collateral o track record sa pag-utang. Para sa Telebisyon ng Bayan, ako si Amy Olila.